Hi guys! Welcome to my channel! So, boring kayang home quarantine na mo, no? So, nag-isip-isip mig paraan para ma-enjoy na mga sarili na mo na naaramin diri sa balay na di na may pwede mo at sa labas magipaghalubilo sa ang mga kauban kay kabalo minabawal kay tungod sa coronavirus karon na hitabo. So, nag-isip mig paraan gabi na ma-enjoy na mga sarili na mo. So, mo na yang nahitabo gabi. Mauna na! Let's go, party! Ang gidam ko ni Albert. Nagdamgo siya sa koa pag mata niya, suko siya. Oo nga naman. Di pa ko tayo kung ay sa damgo daw niya kay tingnan daw ko niya, you will marry me. Oh. Yung wala na lang siya gitubag. Nasa dam ko wala man yung kitubag. Karong grammar. You will marry me. Bert, ang sayo ni ate? Sa love, dili na ko ganahan sa ako, ano. Kung mo siya mong sarili, uy. Buang ka. Dili na ko ganahan sa ako. Nga naman to, te. Ambot niyo. Okay, ano na siya, hindi nakaganahan sa koa. Alivang-vang. Hindi mo to alivang-vang, pre. It's a sign. Gawas daw kami si mama na makita daw ko uyab. Di ba na ako kailag ko yun? Ano si, sa itong kanta ni Mimi? Sa ito. Wala kang jowa. Wala ka! Luy, umbak mo na mo alam. Ano siya? Umbak na kalaka, umbak. Wala kang jowa. Ano ito? Dako, rumang ka. Ito ko lang, di mo ito umbak. Dili na Tingnan ko si ganahan Bibi. sa ako, ah. Wala ko inabot sa Ano ba yun? Sorry, hindi gago. Nagbuwang. Yo! Kumaya! Cheng, inenduraan ka kanina. Yo ba? Olo. Ha, ha, ha. Pabalsa ko! Tanawa ba? Here we go. Uy, gago yung kapila gago. Ginamataan ni Boy. Ayaw ba? Ayaw lagi ba? Okay, boy!
Ah!